Regalo ka? Masarap kinakasal. Puro highlight na yung camera eh. Masarap. And we're trying out the air fryer from Ninang Pau Pau. Ano, paano gamitin? I think ipipreheat mo pa. Get the manual, babe. You don't know? Bakit ganyan? May selection kung, meron na. Pag chicken, 380. That's nice. Wag, 380 lang. Kung yun talaga ang standard na ano. Mamaya masunog eh. Pwede pa ng cake? Galing cake, shrimp, steak. Really? Fish. Read the manual first. If you smell what the rock is cooking. Regalo ka? Masarap kinakasal. Puro highlight na yung camera eh. Masarap daw kinakasal kasi may bagong air fryer. Buhay ang kinakasal! So, ayan siya, oh. So, pinasok niyo na. Hindi pa niya pinapakita kanina. So, ayan. Automatic mag-off. Hindi pwede. So, ayan. Sige, umpisa na natin. Prines mo lang yung chicken or nag-set ka ng automatic temperature? Automatic pala siya pagka hinagot mo. Galing nga. So, tignan natin kung totoo nga, kung maganda. 20 minutes siya. 20 minutes? Tapos baliktad mo pa. Mag-a-alarm kayo. Yan yung timer niya. Okay, so, 19 minutes. After 20 minutes na ba? Mahigit na. Oh, man, ang sarap. Sana nga masarap. Kung masarap yung pagkakatimpla. Tama na yan. Wala bang pause niyan? Para saan yung, ano na? Pwede ka rin magpainit, no? Paano in-off to? Off. Ayaw Tama na yan. Fan na lang siguro yan. Long press. Oh, well. Sige na, tama na yan. Grabe. Ang sarap niya, guys. Legit. Yan siya. Oh my God. Crispy talaga. As in, tapos itong luto lahat. Walang dugo. Don't have to, walang kadugo-dugo. Ayan. Harap. Sarap, no? Sobrang sarap. Much later. Guys, so today is Sunday. Magluluto ako ngayon ng sweet potato chips. So, ang linagay ko dito, experiment lang to ha. Linagay ko dyan is salt and sugar. So, tignan natin kung ano yung magiging lasa. So, papakita ko kung paano ko siya i-air fryer. So, ayan. Ito yung air fryer. Ready na siya. I-plug lang natin. Pasok ko na. Siya ang dumi. Pupunasan ko yan siya. I-turn on na natin. And then, isa-select ko yung chips. Ayan. So, makikita mo rin. Ayan. Ganyan na siya. Siya na yung kusang mag-aano ng time. Actually, ang chips is pwede rin sa french fries. Ganyan. Ayan. So, tignan natin. Let me see yung time. 20 minutes. 20 minutes yung time. With 400 degrees Fahrenheit. So, yan. Balikan natin after 20 minutes. So, let's see, guys. Tignan natin kung ano itsura. Ganyan lang. I think I still need to cook some more. Pero wag na. Tignan natin kung pwede na. Much Hi later. guys, so since matindi ang snow sa labas ngayon, di pa ako nagla-lunch. So kakain tayo ng french fries. Sandali, pakita ko muna yung labas ha. Yan ang sitwasyon ngayon, mga kaibigan. Yan siya. Ito. Meron akong nabiling french fries sa Walmart. Ewan ko, mga $3 lang yata to. Famous seasoned fries.
So, lulutuin natin sa air fryer. Ito yung air fryer na bigay ni ng Paula. So, I think, hindi ko na siya dinifrost actually. So, bahala na. Tignan natin kung it will work accordingly. Kung kaya ba niyang i-defrost. Baka lutay-lutay. Sana hindi. Ayan. Konti-konti muna siguro. Ayan, tama na muna yan. Bango ng amoy. Tapos, ilalagay ko siya dito. Ayan. Tama ba? Okay. And then, lalagay na natin dito. And then, I hope tama yung fries. Where's the fries? Chips. And then, turn on. Ayun. Ayan siya. So, let's see kung effective to. 20 minutes daw. So, for the meantime, tayo ay kakain muna ako ng tinapay. Meron kaming tuna spread. And then, merong patty. Ito paborito namin. Yung hearty white. Si Edson actually, siya yung nagbabaon ng ganito. Lagi kaming nauubusan sa ShopRite o kaya sa Costco. Laging nauubos to. Ito lang yung nauubos lagi na tinapay. Ewan ko. Gusto rin siguro nila. So, mina-microwave ko muna siya actually bago ko kainin. So, ayun guys. Kamusta naman kayo? Actually, magkukwento lang ako ng content. Last October 29, hindi ko na kasi naharap na i-video. Pero last October 29, na-reach na natin yung goal natin na magkaroon ng 4,000 view hours. Watching hours pala. So, ayun. Ang saya-saya ko kasi alam niyo naman lahat ng mga aspiring. So, nakakatuwa lang, diba? Ay, wait. Tapos, kanina, meron akong na-receive na notification na pwede na akong makapag-post sa community. Kasi, I guess, pwede pa ba to? Okay. May 2019. Binili lang na Filipino store. So, yun nga, sabi ko kanina, may nag-notify sa akin sa YouTube. Akala ko yun na yung monetization. Sabi kasi 1 month pa eh. Yan. So, time check. 10 minutes na lang. Tignan natin. Oh. Yan na siya, oh. Almost, na, okay na. Gusto ko sanang i-shake, pero wag na. Baka madisgrasya pa. Ayan na siya. So, hintayin pa. So, ito na ang resulta. Sana masarap. Tikman natin. Gusto ko ng ketchup, actually. Wait. So, ayan. Meron tayong banana ketchup with this fries. Yan. Pag di masarap, wag na natin ulitin. Ang tiga. I think nasobrahan ko. Ginawa kong siyang chips. Failed. Naging chips nga siya. Naging chips siya. Dapat mga lang pala. 10 minutes. Ba yan? Anyway, that's it.